guys, so today's vlog, mag-unbox tayo ng binili natin sa Lazada. So nabili ko siya ng sale. And itong binili natin ay isang ano ba ito? So bumili ako ng yan, Senda Riding Outdoor bicycle touchscreen mobile phone bag, waterproof bag, tsaka isang portable tire inflator, digital portable car tire inflator pump. So yan, ito yung bili natin. So unbox lang natin. Yes, walang tayong gunting guys. Ito lang gunting natin and gupitin natin ito. Ito ang forma niya guys. So ito ilalagay natin dito sa ating bike. So para yung mga gamit natin ay nandito na nakalagay, hindi na natin ilalagay sa ating backpack. Yan, may lagay din siya ng cellphone, which is yan, pag umulan medyo okay na siya, hindi tayo masyadong mababasa. So later ikabit natin siya. Okay, then next natin buksan guys, ito ang ating air pressure na compressor. So specs nito is as you can see, we have here the voltage 12 DC 12 volts, power is 120 watts, max pressure is 150 psi, displacement niya is 27, length niya, okay, function, tire inflation, and lightning. So pwede siya sa mga pantimbulan, gulong ng motor, at gulong syempre ng sakyan. So made in China siya. Tingnan natin loob nito. So model niya is YY3609. So make car life more convenient. Air compressor. So testing din natin to kung gumagana nga ba siya. Yung hose niya sa likod. And then siya. So let's try, saksak natin siya sa ating 12 volts. Kuhain ko lang yung ating power cord for 12 volts. Guys, ito yung ating AC adapter natin na 12 volts. So nabili ko kasi ito doon sa aking pang car wash. So meron tayo dito sa sa car, di ba? Car charger, and then yung dulo niya pwede sa 220. So saksak lang natin ito and then sabit natin dito. Testingin natin kung siya ay gagana ba. Okay, so saksak natin. Okay, so may power na siya. Dito lang natin. Ito. Sana tayo pahiyahan. Yun. So ito yung kanyang cord. Mahaba na lang siya guys. And dito rin yung kanyang mga accessories, pin, ball pin. So meron din siyang fuse na kasama. So ball pin, fuse, so pang inflate sa balloon, meron din. Ayan guys, so kompleto na accessories niya. So try natin kung gagana ba siya. So ito yung kanya. So medyo may kalawang lang ito yung kanya. Kanya may kalawang. So
saksak lang natin guys, hindi natin ito mabubuhay. Saksak na natin siya, and then ito na yung ating tubing. So pag binungay natin yan, so meron ditong reset, okay, and then meron ditong plus. So ito, sabi dito ay sa instruction, the cigarette lighter plug, current cigarette socket, 2.3 3 meters long power cord, easily connected to the front tires, compilation nose, nozzle, and then R key for unit button, minus key to decrease, plus key to increase. Press any key plus or minus to enter the default mode. So default mode natin 2.5. So lalagay lang natin siya. Ayan. So gumana siya. So mamaya natin siya patestingin din sa ating pinakang sasakyan. Kasunod naman natin testingin itong ating air compressor kung gagawin siya din sa ating kotse. Dito lang tayo sa garahe guys. So layo ng garahe namin dito sa labas. So dito tayo sa garahe guys. And ito yung kotse natin. So testingin natin to. So syempre para sigurado tayo na may power ay ating bubuksan ang ating kotse. So startin natin. Okay. Yan. Starting. Then, okay na dito. Ayusin ko lang. Ilabas ko lang guys. Para matesting natin siya. So guys, nakakalas na natin. Then, saksak lang natin dito sa ating cigarette lighter socket. Power supply natin dito. Okay, saksak lang natin. Ayan. Umilaw na to. Ready to set na. Mahaba naman niya ang kanyang kable, 3 metro ito guys, kaya abot hanggang dun sa likod na natin. So unahin natin testingin ay dito sa unahan. So lagay lang natin ito sa pantay. Lagay natin yan. Hindi agad masira kasi yung na-ultra binili ko na panghangin, pagkabit ko as pinandar ko siya, sira agad. So as you can see, medyo malambot yung ating fire. Isin ko lang guys. Taas yung ating ano eh. So gamit ko lang guys, sasabit lang. Ayan guys, ang reading niya dito is 34. So natin siya. Konting hangin lang, 35 niya. So nag-stop na agad yung ating panghangin. So ganyan siya kahit dito. So pag tama na yung pressure niya, mag-stop siya ng isa. Okay? So yun guys, okay na tayo dito sa dalawang gulong. Isa 38 plus, sa 35 na, okay na. So lipat tayo dito sa kabilang side ng gulong. Lipat ko lang ito panghangin natin. So guys, dito tayo sa right side na gulong, dito sa unahan.
And kakalasin ko lang muna itong ating pantakip sa ating pito. Yan guys, kinakalas na natin bago natin isaksak yung ating bomba. Close ko lang muna. So current reading niya is 33. Hindi ka nyo is 33. So hangin na natin siya. Naka 33 siya guys. Hindi lang kita sa nag-reflect ng ilaw. 33. Kaya ko siya 35. So 35 na siya. So okay tayo dito, 35 na siya. Lipat tayo dito sa likuran naman. Ito mo nga naman natin nasa taas. So extend lang natin yung wire. Kalasin lang ulit natin. Kalasin lang natin. Siya. Then check natin kung ilan ang hangin niya. Okay, so push ko lang, hirap yung ilan na kasi nasa taas. So currently, ayan guys, nahangin na natin lahat sa ating gulong. So tama pa siya, 35 lahat. And then okay itong ating nabili, hindi siya nasira sa unang gamit, unlike nung unang nabili natin. So yung flash tank lang niya is automatic on, hindi ko alam kung bakit. Ang patayan na. So guys, so satisfied tayo dito sa ating nabili. And thank you so much sa nabili natin. At nagana naman ang maayos itong ating nabiling air compressor. So sana magamit siya ng mas matagal. So guys, kung hindi pa kayo na-subscribe dito sa channel ko, this is SirYuls TV, mag-subscribe ka na. And click mo yung notification bell para activate ka sa ating mga latest video. Bye guys! Thank you sa panonood guys! See you on my next vlog! Bye!